Hello, Karawalas! Mabuhay! This is Geisel Ortega and welcome back to my YouTube channel! Good afternoon, good evening, ano mga oras kayo nanonood sa akin ngayon. Maraming pong salamat. At syempre ngayon ay may nakalap akong chika chismis. Legit! legit na chika and chismis dito sa Miss Grand International 2024. At talaga yung mga nagchika sa akin ay ang dami nilang nagchika sa akin na ang mga mga contestant dito sa Miss Grand International ay talaga lang namang may mga tinatakong sikreto, may mga hindi kaaya-ayang mga pang-uugali, at talaga lang naman Ate Chona is real. Oh, diba? Siyempre, magbibigay ako ng hindi ko sila papangalanan. Tapos, hindi ko rin nagpapangalanan yung mga nagchika sa akin kung sino sila. Pero, hindi lang isang nagchika sa akin. Madami sila. Maraming connection si Geisel Ortega sa Miss Grand International. Akala mo naman, nandun ka, Geisel. O, di ba? Loka ng bonggang-bongga. Ito ang una kong pachika. May isang contestant. Ano lang to? Blind item, ha? Ayoko talagang pangalanan. Bahala sila. Bahala kayo dyan. Isipin na lang ninyo. Ang una kong blind item for today's video ay ayaw di umano ng contestant na ito na tumabi kay Miss Philippines. Oh, toroy. Never silang nagtabi, nagharap at nag-usap sa buong edisyon ngayon, at talaga lang naman. Kasi nga ito daw si ang blind items ko na ito ay bitter na bitter kay CJ Opiasa. Insecure siguro yung lola mo, kasi nga pinag-uusapan si CJ kaysa sa kanya. Oh my God, sino ito at bakit? Siguro, nai-influensyahan din naman siya ng mga fans, ng mga kababayan niya, nakakaloka, kung anong negative ng pinagpapasok din sa kanyang utak. Kaya medyo insecure nga itong candidates na ito kay CJ Opiasa. Never daw nagpa-picture, never daw lumapit, never daw nakipagkwentuhan. Oh my God! Clue! Nagbibigay ako ng clue. Maputla. Maputla siya. Isa pang clue. Nakakaloka yung clue. Ay, isa sa mga kapitbahay natin. Alam niyo na, kung sino hindi nagpa-picture at lumalapit kay CJ Opiasa, siya yun. Bahala na kayong manghula. Hanapin niyo sa social media para mas bongga. Kasi ayokong magsalita. Next blind item. Sinasabi daw ng kandidatang ito na ayaw din niyang kasunod yung kanyang kasunod. Malalaman kasi ninyo pag binanggit ko yung bansa. May kandidata daw na ayaw daw niya sa kanyang kasunuran. Kumbaga, magkakasunod sila para silang malakas. Ngayon, ayaw daw niya dito sa kanyang kasunod kasi nga kabugera din. Eh, kabugera din siya. Sino kaya ito? Nakakaloka. At talagang isiniwala talaga at talagang sinabi talaga ng babaeng ito doon sa kanyang kasunod na ayaw kitang kasunod. Ah, talaga lang naman, ha? Talagang prangkahan ang laban na, at talagang nagkakairingan na talaga sila at nagtataasan ng mga kilay, kaya ang saya-saya talaga ng mga ganyang eksena. Gusto ko yung mga pagganyang eksena, tapos yung sabunutan sila doon, tapos walang corona. Naluloka ako sa mga paeksena ng mga babaitang ito. Nakakaloka. Next, ayokong magbigay ng clue doon sa second blind items ko kasi ayoko. Ayoko talaga. Next
Next blind items ko dito sa mga nangyayari sa Miss Grand International. Grabe talaga yung information ko. Makachika lang talaga, di ba? Kinabog. Kakabugin ko ngayon si Corgan Karag kasi talagang, uy, anong chika dyan? Uy, anong chika dyan? Mga pito sila. Mga pito silang nagsumbong sa akin. So, alam nyo na. Eh, alam naman lang ng ninyo kung sino yung mga Pinoy doon. Charot lang, nakakaloka. Basta pito sila. Ayun. Next blind item ko, knock. Oh, itong third blind items ko ay Diyosa. Front runner. Pero polka dots daw ang legs. Oh. Hindi ko kinaya. Nakakaloka. Tawang-tawa yung nagsumbong sa akin. Akala mo na. Pero ang ganda daw talaga, Diyosa. Tapos, front runner. Pero polka dots daw yung legs. Tumbling ako. May an-an. Hindi an-an, ano siya, may dark spot siguro sa mga legs. Siguro mga peklat. Ganon. May mga peklat daw yung mga legs niya. Bakit kaya? Pwede naman siguro matabunan yun ng ano, no? Ng concealer, yung peklat. Nakakaloka. Nakakaloka talaga yung pagkasabi daw. Kala mo naman kung sino maganda, may polka dots lang daw naman yung mga legs. Ako. Nakakaloka. At saka yung parang yung nagsumbong sa akin, polka dots din yun. It's a three-way tie. Nakakaloka. Hindi ko kinaya yung mga pachika. Grabe talaga yung mga chismis sa Miss Grand International ngayon. Ayun nga, frontrunner nga ito. Pero magbibigay ba ako ng clue? Sige na nga, magbibigay ako ng clue. Actually, hindi lang siya basta front runner. Kumbaga, isa din siya sa mga matunog na pangalan when it comes sa pageantry, yung bansa niya. Yun lang. Ayoko masyado magbigay ng kalo. Baka mahulaan na ninyo at baka sampalin ako ng katotohanan. Ngayon, ayun. Ang grabe yung blind items ko na to, anim ha. So maluloka kayo dito. Tawang-tawa talaga ako nung nalaman ko dun ano. Ang ganda para promise, ang ganda niya pala. Yun pala, may polka dots. Ang dami pa lang niyang pek. Oo naman, parang ako lang pala. So pwede pala akong lumaban sa Miss Grand. Charot lang. Yes, ang itong ating pang-apat na blind item. May isang kandidata daw na sobrang front runner, ang ganda, ang kinis, walang chismis. Pag bagong gising. Hindi, walang chismis daw talaga, as in makinis, maganda, legit. Ang problema, habang tumatagal ang competition, nalulusaw daw yung ganda nito. Hindi daw niya alam kung bakit, pero maganda naman talaga. Pero habang tumatagal yung competition, nawawala yung ganda. Parang nauubos. Nakakaloka, Diyos ko. So may chance na kaya si CJ Opiasa na masungkit ang Golden Crown kasi nga yung mga kalaban niya nauubos ang ganda. Sino kaya ito? Nakakaloka. Oh, kung sino gusto niyo maging frontrunner, edi siya yun. Ayoko na magbanggit at saka ayoko rin mag-clue. Ito pa. Pang-fifth blind item. Oh, kayo na bahalang humulan dito. Kanya-kanya kayo humula. Sa first, second, third, fourth, fifth. Itong fifth blind item ko. Yung isang kandidata daw na filingera. Pero magaling. Magaling pero filingera. Ang siste daw ay dikit daw dito sa isang front runner na maganda para daw mapansin siya. At hindi siya dumidikit sa ibang candidates. Ayaw niya makipag sisterhood sa ibang candidate kasi hindi daw malakas. Dapat dumikit daw talaga siya dito sa maganda at malakas na kandidata. Siyempre, na-out siya yung beauty niya. Pero sige pa rin siya dikit na dikit dito sa isang front runner na taga Europe. Tapos yung dumidikit-dikit sa kanya. Yun yung ano ha, yung aking clue dito. Isang front runner na taga Europe tapos may dumidikit-dikit sa kanya na
from Asia. O, di ba? Para daw mapansin siya. Kasi magaling naman daw talaga yung taga-Asia na to. Pero, syempre, kabog sa Europe. O, kaya dikit na dikit talaga daw itong ano, yung taga-Asia na to doon sa taga-Europe. So, nakakaloka. Ayun lang muna yung aking ano. Alamin na ninyo kung sino mahilig dumikit doon sa dikit. Charot lang! Di ba? Nakakaloka. O, ito ang aking sixth, pang-anim na blind item. Bahala kayo dyan, ha? Sa blind item. Number one, humula na lang kayo. Pang-anim na blind item. Nakakaloka ito. Ito daw isang Latina. Latina, ha? Ang dami naman nila eh. Ay talagang isa sa pinaka-pam-pam sa kompetisyon. Nakakaloka. Hulang-mula ko na agad ito nung kinento eh, di ba? So, alam naman niyo siguro kung sino yung ano, ano ba tawag doon, yung mga Latina. At talaga lang naman na every time daw na makakita siya ng mikropono, tumitigil siya at nagsasalita na hindi naman siya tinatanong. kilala ko siya. Kaya lang, ewan ko lang sa inyo kung kilala niyo siya. Oo, yun talaga daw yun na eksena. So, tawang-tawa talaga yung mga media, mga sa eksena ng babaeng ito na Latina. Latina Bamba. Talaga lang naman, talagang super pam-pam talaga yung Latinang ito. Tapos every time talagang makakita siya ng media at saka microphone, talagang tumitigil siya. At halalalalala. So, con todo satsa talaga yung Latinang ito. O, para magpapansin lang sa media para mapag-usapan. Pero hindi pa rin siya front-runner. Pero maganda naman sana siya. Actually, ang aking ano dito ha, ang aking clue or aking ano ba tawag yun? Basta, may bibigyan ako ng very very light na clue about sa kanya. Yung Latina nito, kahawig siya ni Luciana Miss Grand International 2023. Kahawig talaga siya. Very very light lang. Very very light na kahawig siya ni Luciana Foster. So, alam na ninyo, mag-search na kayo kung sino yung kahawig niya. Kasi siya daw yung talagang pam-pam at makakita lang na mikropono. Eh, talaga humaharap siya. Nagpapa-interview kahit hindi naman siya tinatanong. Siya yung sumasagot. Ayan din yung mga pachika dito sa Miss Grand. Talaga lang naman. So, alam nyo na guys. Ha? So, ayan ang aking mga pachika. Pero, yan yung mga tinanong ko lang doon sa hindi ko naman na-experience na. Yung mga tinanungan ko lang yung mga nandun. Mga pito nga sila. Pito sila. Para ang dami Pilipino din, di ba? So, kilala ko naman sila lahat. So, humula na lang kayo kung sino yung nagkwento ng iba dyan sa akin. So, kasi hindi lang iisang tao ang pinanggalingan nito mga chismis. Ito yung pangkatuwaan lang talaga ha. Pero wala namang masama doon sa kanilang ginagawa kong kagaya ng number one. Kung ayaw namang niya magpa-picture doon kay Miss Philippines at saka ayaw nang dumikit, eh problema, ano naman niya yun? Prerogative naman niya yun. At hindi naman kailangan ayaw mong pa-picture kay Miss Philippines ay bitter ka, o ba? Diba? So, ayun lang yung chika. Kasi ayaw niya talagang lumapit kay Miss Philippines. Ito namang ano, blind item number 2, naging prangka lang siya doon sa kanyang kasunod. Kasi ayaw daw niyang kasunod. Kasi nga, kabugera. Pareha silang kabugera. Kumbaga, na-out siya nila yung isa't isa. Pero prangka daw talaga itong si girl. Yan ang blind item number 3 talaga na to na sobrang ganda pero may polka dots ang le. Nakakawindak. At saka itong blind item number 4 na super front runner pero nalulusaw daw yung ganda habang tumatagal. As in, paubos, parang nauupos na kandila yung kanyang kapangyarihan. Ito namang blind item number 5 ko ay dikit na dikit doon sa taga-European na front runner. Ayaw humiwalay daw. Para siguro maambunan din siya ng ganda. Charot lang. Charot lang. At saka itong, at saka hindi naman natin siguro masisisi si girl. Kung malay mo, nababaita naman talaga siya yung European at doon magkasundo naman talaga sila. Eh di, ganun. At saka doon sa blind item number 6 natin, syempre, kung gano'n naman talaga yung personality niya, wala naman tayong magagawa. Kaya lang, syempre, napapansin siya ng media na hindi naman siya ini-interview, salita siya ng salita, di ba? Parang nakakatanga lang, kaya tawa daw sila ng tawa doon sa eksena doon ng Latinang ito. Ayun lang guys, ang aking
konting pa-chismis, kailangan ko munang kabugid na si Corgan Carag sa mga pachika niya. Hello, Corgan Carag, marami akong ano doon. Marami akong olipores doon. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi pito sila. Nakakaloka. Ayun guys, marami salamat. Yan lang muna ang aking mga pachika for today, pachika for today, pachika for today. At abangan ninyo ang aking news update sa mundo ng pageantry sa mga susunod na oras. By the way, this is Geisel Ortega. Hanggang sa muli po. Paalam!